What's up guys? Reg na naman here. So, ito na naman video na to. This is a review and unboxing of Crep's Limited Edition Ultimate Shoe Care Pack. Again, pag di pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please do so. Hit the subscribe button below. And you can follow me on IG at Reg Reviews. Yeah. So, ito. This pack ng Crep ay limited edition. Hindi ko alam kung ano pa to, kung meron pa to sa market ngayon, pero napaka-limited daw to. So ito, again, this is the Crep Ultimate Shoe Care Pack. So, ang dami niyang nasa loob again. Meron siyang yung unang nating ilalabas. Yan, baka na. Meron siyang CrepProtect Spray. Again, isa-isahin ko sila mamaya yung mga ano nila, yung mga gamit nila, okay? Crep Spray, number 1. Number 2, Crep Cure Cleaning Pack with premium brush. Ito, premium brush and may microfiber towel din. Okay. And number 3, ito para sa akin, ito yung pinaka-favorite ko at yung pinaka-essential sa lahat ng mga tao, lalo yung mga sneakerheads for their shoes. 12 pieces of Crep wipes on the go. Okay? Sige, isa-isahin ko muna sila. Balik ko muna. Ano ba mas maganda yan o yung sa Jason Mark? Jason Mark? I haven't tried kasi yung Jason Mark pero siguro I would try soon. And Rejuvenator, okay? Pero gusto ko yung Rejuvenator kasi meron siyang brush. I'm not being biased, okay? Kasi meron silang 3 types of brush. At meron pa silang binibiling brush, okay? So, yun. Saka na yun, okay? Okay. Number 1 dito sa pack, CrepProtect Spray. Itong CrepProtect Spray na to, revolutionary technology to. Ito yung isang kind of spray na pag spray mo dun sa sa mga material ng sapatos mo, magkakaroon siya ng invisible na parang shield. Okay? Kung anong liquid na itapat nyo or itapon nyo dun sa material na spray na yun ng CrepProtect spray, ay tatalbog dun sa sapatos mo. Hindi siya didikit. Okay? Hindi siya applicable sa ketchup. Kasi yung ketchup, didikit siya. And chocolate, didikit siya. Pero, kapag binuhusan mo siya ng tubig na may CrepProtect, matatanggal yung chocolate stains or yung chocolate na yung hindi stain na chocolate na parang melted na nilagay mo doon or yung ketchup na nalagay doon. Pag nilagay mo ng tubig, mawawash away siya at hindi mababasa yung material ng upper ng sapatos mo, okay? Precautions. Huwag mo siyang i-spray na na malapitan. Dapat para siyang spray paint na dapat medyo malayo siya sa sapatos mo, mga 10 to 20 centimeters away. And dapat malinis yung shoe mo pag in-apply mo to. Okay? You should also apply 2 applications pag first time niyo mag-spray nito sa sapatos niyo. Okay? Kasi parang hindi siya didikit or mas magiging enhanced yung yung ability niya to repel yung mga tubig or liquids kapag 2 application siya. Tapos you need to let it dry for at least 10 to 20 minutes before and I mean after spraying. Okay? So yun. Maganda siya. I tested it on my Jordan 11
closing ceremony nung nanood ako dun sa Araneta, and yun nga, hindi siya napasahan ng tubig. Okay. Number 2, dito sa pack. Crep Cure, shoe cleaner, and yung brush. Again, ito sasabihin ko, halos lahat ng shoe cleaner sa market the same. Kasi gamit nila jojoba oil or yung mga natural oils, tapos dinadagdagan nila na essence, okay? They're almost the same lahat. Yung sa price tag lang talaga siya nagkakaiba. Jason Mark, yung itong Crep, tsaka Rejuvenator, halos same lang din naman yung materials nila. Yung price tag lang, okay? Again, hindi ako nag-a-advertise or hindi ako sponsored nito. This is based on what I buy. What I bought dun sa pumunta ako sa Uptown. So yun, I'm just binibigyan ko lang kayo ng information about these types of materials. So one time, kung next time bibili kayo ng materials na ganito, alam nyo na yung mga nila, okay? So yun, halos the same lang naman din siya sa dun sa Clyde. Pero hindi siya yung soapy. Kasi dun sa Clyde kasi soapy yung yung cleaning yung cleaning agent niya or yung shoe conditioner. Ito, parang pag nag-drop ka dun sa para siyang tubig lang. Tapos kapag minix mo siya, tapos pag screen up yun na dun sa material mo, dun na siya lalabas ng mga bubbles. Okay? Halos the same lang talaga siya. Siguro mas effective lang to mas effective to dun sa Clyde, pero dun sa mga susunod sa Jason Mark, yung Rejuvenator or other types of cleaning agents doon, halos the same lang din siya. Kasi sa Clyde kasi parang parang shampoo yung type niya. Ito kasi parang tubig lang siya, okay? Pero I haven't tried this, okay? Pero nakita ko na yung mga niya, so hopefully pag ma-justify ko na malakas to or effective to, okay? Again, ito yung pinaka-favorite ko at ito yung huli. 12 pieces of Crep wipes. Ito, napaka-important ng Crep wipes sa mga on the go, especially kapag medyo natapakan yung sapatos ninyo or yun nga na nagkaroon ng parang maliit na stain, pwede nyo itong parang i-gamitin as parang panlinis para para lang sa on the go kayo. Para kapag nadumihan nga, at least naman presentable siya. So 12 packs to. 12 pieces. Kapag binili mo to ng isa-isa, it is priced at $995. Itong Crep Cure and with brush and yung towel niya, $1,045. Okay? So pag compute mo na yun, $2,045. Tapos itong Crep wipes, yung 12 pieces, kapag binili mo siya, $450. So kung meron pa talaga ito sa market, ay makakatipid kayo ng todo-todo kasi $1,895 lang to. 500 to 600 pesos savings. Okay? So catch it kapag meron pa. Okay? I haven't tried this one, so hindi ko pa justified na effective siya, pero nakikita ko na sa mga videos na effective to. So again, let's wait kung talagang effective siya. Again, wala talaga akong sponsor or hindi ako nag-advertise. This is to inform everybody na mayroon type of this na pwede mo siyang i-cap or pwede mo siyang bilhin for your preference, saka yung na rin, maraka na rin savings ninyo when you're using a quality product. Again, this is Reg. Thank you again for this informational vlog or review. So, watch my other vlogs din sa channel ko. Marami pa akong i-upload next time. So, see you. Bye-bye. Peace!